Go ahead, Tabe. Tuman muna ka sa basic. Opo. Pag nagkandidato ka, pag meet ka minimum qualification na Opo. pagsasabi kang local government code and the constitution, dahil ibang dapat idagdag na kwalifikasyon Okay. bilang kandidato. Except those provided by the local government code and constitution. Residente ka, Opo. isarong taon, Filipino citizen ka, Yes. butante ka, Yes, yes. able to read and write, may arong pakaan. Yung man lang ang qualifications Oh, na day na na-mention kita naman. madagdag dyan. Tas sabi kan Supreme Court, dahil pwedeng dagdagan. Opo. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Ngunyan, ano man po ang beto, kansa mo yung advisory na September 20, nagpaluwas po ang samuyang Deputy Executive Director for Operations. Siya po ang namamahala sa gabos na pag-administer kang samuyang eleksyon and oral daw na trabaho Opo. sa COMELEC. Opo. So, ang sabi po naman sa advisory, memorandum sa gabos ng mga EOS, sa mga munisipyo, Yes. sa MUYA, sa mga Provincial Election Supervisor, pinaagi Yes. ang memorandum na yun, kung saan i-advisean ang gabos na kandidato na taraman mi Oo. ipaluwas mi itong advisory na dapat i-verbatim ko Yes, yes isurat po. ko Yes sabi, po, advisory to all candidates. English ta po ta. Yeah, English, go ahead po. Irani ko ta para pagharan hindi ko kay po ang para. Sige, Attorney. BIR registration and payment of the corresponding registration fee are not required for the filing of COC. Tapos na po sa filing, Yes. so irrelevant na ini. Nor Yes, are the opo. prerequisite, ito importante, prerequisite for continuing candidates. So gusto Yes. sabihin kan, dahil po kaipuhan na magbayad ka o magparehistro sa BIR para po padagos na taramon kang kandidato. Yes. Yes. Okay. Time and again, sabi nga, ang Supreme Court has pronounced that no property or financial requirements shall be imposed as qualification of kandidato. Dawa po dahil kang pirak, Okay. dahil kang laog sa bangko na kwarta, dahil po iyan kwalifikasyon bilang kandidato. Yes. Yes. Klarado po ang sagabos na kaso na pigpaluwas kang Supreme Court. Opo. Ang sabi po digdi, requiring the candidates to pay a registration fee with the BIR with a concomitant penalty for non-compliance. Kung sabi mo, pag di ka nagrehistro tas may penalty, Opo. is tantamount to imposition of financial requirement I see. for running public office, which is Okay. not provided for by law. So, Okay. day po, sabi di deklarado po sa paka-explicar digdikan sa muyang director, Deputy Executive Director Operations, na pag requirean mo ang kandidato na magbayad, tas may penalidad, Opo. garuman sanaan may requirement kang pinansyal I see. na dai kabali Okay. sa requirement. Okay. Klarado po ito. Pero, Okay. binasa ko man. Oho. So, sinabi on the other side. Yes, Kasi dapat, yes. balance Correct, correct. Oo. Ang sabi man lang po kang BIR, kaipuhan da po kang mga kandidato, magrehistro para maaraman maninda kung pira ang nagastos nindo. Yes. Yes. Nata po, dahil may withholding tax kita. Opo. Halimbawa po baga, nagpa-imprinta ka, nagpa-imprinta ka kay mga tarpaulin. Opo. Mata o kay resibo, may withholding tax po may resibo po So at least monitor ninda anong mga election expenses nindo para man ma-monitor niya so tamang pagbayad kang buwis kay ining mga supplier ta Yes. kang mga election documents. Kay po kaya i-harmonize ta ang obheto kang COMELEC na magpa-eleksyon, ang obheto kang BIR mangolekta para kitang mga gobyerno, lalo na sa gobyerno, I see. kitang mga proyekto, may budget man po kitang pigtataod kang Opo. mga taxes na pigbabayad ta. So kay po maging balansyado po kata. Kay po personalmente magdigita pag sa suminsan pag nag-uura nawawara ang Iyo, internet. Dawayaw sa ako dyan Correct, correct. lalo na sa Masbate wala Yes. talagang internet. Yes. Opo. So kay po ibalansyado ta ang obheto kang kada ahensya kang gobyerno. Okay. Clarification Yes. giraray na magayon na explanation. Opo. Dahil po requirement Yeah. ang registration sa BIR para maging diretso ka Kandidato. mong kandidato. Yeah. Pero at least maaraman ta Opo. on the side of a taxpayer, kay puhan po magparehistro kita para po maaraman man kay BIR na ining supplier ta nagbabarayad man sa BIR. Yun. And sana Okay, po magkuama ka mong kiresibo. Tapag di ka mo nagkuan resibo, Tama. masira mo sa ang buhay kang mga supplier na Yeah, ini. yeah. Kasi na mabayad kita. Correct. Pag paano ta po ang mga proyekto, matatawan tang pondo na hali sa BIR po. Opo. Sa manidaan na mandato. So I understand what they're coming from. Yes. Opo. Mimix ta lang, piga-harmonize ta po Yeah. ang mandato kan lambang sa rukang gobyerno. Tas we are one nation, one One nation baga One kita. nation kita, One yes nation. po. One law. Okay. Kung sabihin po, attorney,
nagluwas kaya so at inumin ng tabi May ato ng Kim's coffee kape. talaga dito. Inumin yung unang kape habang nagtatarama ko sa iyo. Tubig muna, tubig Yeah, na. tubig Go. muna. Tubig muna. Gusto sabihin po, ta nagluwas kaya so information from the BIR after nakang filing kang COC kan mga kandidato. So actually, get sabi ninda, haluin na itong batas. Haluin na Pero, po. pero haluin na itong batas. Ever since I can remember, yaong po Opo. ako sa Catanduanes, Oho. way back 2013 or Opo. 2010, Yes. 2010, first Yes. automated Yes. election, Mm. nakikipag-coordinate sa MUYA ang BIR para maaraman ang mga pangaran and mga address kang mga kandidato. kandidato. Tapos susuratan ninda, impormaran ninda, magrehistro sinda. I see. So, yun po Okay, okay. Dahil igaman silang Okay. memorandum circular Opo. na dapat ang mga kandidato magrehistro gayon para nga mahiling Ma-monitor. ang election expenses. Yes, yes. Which kaipuhan mo man i-attach pag submit dito sa MUYA Kisose. Yan. Statement Okay. of contribution and expenditure. Isusubmit nindo sa BIR, naka-attach man ito pag submit sa indo kang sose. Di mang kaipuhan. Di mang kaipuhan. Separate po ang Separate form para sa an- indo. I see. Separate okay. man ang form So niya. sa pag submit sa indo kang sose, separate ang form para sa COMELEC. Bako man it not necessarily No. ito po so para sa BIR. Iba man po ang pigsa-submit sa BIR, iba Oo. man po ang pigsa-submit sa mo. Iyon. Okay. Uni po ang hapot ngunyan kan mga nagdanangog na mga kandidato. Pati sa mga kapig paratrix ako. Ano po dato ni ma-file sinda o may need sinang mag-register sa BIR o DAE? Ano Yan, ang advice very ninyo? controversial ang hapot mo Yan. yan sa kuya. But you're putting me on the spot. Yeah, okay. Ang sabi mo po sa COMELEC, Mm. bako ining requirement para padagos ka mong maging kandidato. Yeah, Pero correct. bilang sarong taxpayer, dahil ako po automatic sa government ako, Yung baga. makulugong po sa muya nata. Pag nakuha ko po ang sweldo ko, mahibig May ka na withholding sana. tax na din. Mahibig ka na. Oo. Dahil di kami pong kalaban-laban. Correct. Withhold na po ang tax mo. Correct. So sana man ini sa itong mga supplier, tao kita mang buwis para padagos taman ang satuyang mga pagsweldo sa gobyerno tas mga Yes. proyekto. So Yes. kung ihapot tagiraray sa indupuan mga kandidato, ibalik ko sa indo ang simbag. Iya Are po. you a good taxpayer? Yeah. Are you a good citizen of the government? Mhm. Dapat po siguro ipagbalansyado ta ang duwang an. Yes. Oo. Dahil po ang requirement Yeah, tama. sa COMELEC, klarado po ang paluwas kam sa muyang COMELEC. Pero kung ikaw po maray na taxpayer, Yeah. dapat po siguro mag-rehistro ka man. Yes, So we yes. have to Oo. balance each and individual Iyo. na mandato kang gobyerno. Opo. Tas sa interview ko nga ni po sa BIR kaso anong aldaw ito? Gari kan Thursday o Wednesday kayo dito. Takna niya ako paano kung failed ang sarong kandidato na magparehistro. Sabi ninda, pwede mga sinang habulon bilang mga taxpayers. Yun, ang ngaya, pagsasabi ko. Bako ngaya siya as candidate. Yun ang kundi pagsasabi bilang ko. taxpayer da. At is klarado ang Kaya pala, PNP. may withholding tax ngaya, so expenses nga ninda, kaya itong during the Correct. sa pagkandidato ninda. Halimbawa nga ang Oo. nagastos mo BPNR siguro mga 10,000. Di ko alam. Ang allowed. Yes. Ang allowed na Opo. klaraduhon ta. 5 pesos per registered voter. Yes. So pag naglampas ka ko po dyan, overspending ka, kaso ka, Opo. violation po an. Yes, Habang yes. day nababago ang Omnibus Election Code, Day day pwede po maglampas. nagbabago, kita kan sa tong election expenses. Mm. Ang sabi man lang kang BIR, Opo. kung pira ang nagastos mo Yeah. dyan, Oo. may withholding tax kang babayadan dyan. Yes. Pero yes. that is not a continuing registration for being a candidate. Klarado man pigsasabi. Correct. Klarado Day naman po, Senda, yan. Day pong Oh. discrepancy ang pigtataram kang COMELEC sa BIR. Sabi kam COMELEC, dai kaipuhan Yeah. ini as continuing requirement sa pagiging kandidato. Pero sabi nga ni Cambiar, kung iyon sinabi Iya mo, po. Vipen, May I take interview your ko sa word iya for eh. it. Interview pa ako sa Enda. So, klarado. Ano yan? Tapos sabi ninda, kung ngayada ka mag-file man kami pwedeng pirito. Pero nga, pwede mi kamong habulon bilang taxpayer kang sa tuyang nasyon. Okay, so, meaning po, attorney, sabi nga ni Duman, so gabos ng expenses, whether nga contribution, dato may mga nag-contribute sa Indadaa or nga tarpaulin, etc. Tama po itong sinabi mo na dapat mag-acquire sinda kiresibo. Ito, sendo po, ang mga resibo, nag-attach man sa pag-submit kang Yes sose. po, SOSE. Ayun. Yes Okay. po. Kaya lang gusto kong klarohon duman. Nagluluwas po kaya na itong pagrehistro sa BIR, yun ang requirement sa SUSE. Pwede pong maklarify ninyo ang salado kang COMELEC. Yan. Sa lado po kang COMELEC, iba po ang requirements may mga format kami na template. Yes, Na yes. pipilapan po dahil po pwedeng handwritten kay po talaga mga kapitan, mga barangay kagawad, SK chairperson, SK candidates kay puan po type written ni Yes. naka PDF format. Yes.
Ipilapan mo po dito, i-attach po dito ang mga resibo kang sa indong na gastos. Ito po ang requirement being. Hindi ko po aram sa BIR. Hindi ako Yes. makataram sa Yes. BIR. Tabako ako BIR. Like Ko, sa melek BIR, ako. sa BIR, kung tama sa Hindi ko recollection ko, pag nag-restore, katatawan ng kigari book, may booklet eh. Yan, Pero hindi may ko ledger. aram. Yan, interview ko po, senda yan. May Basta ledger sa mo yan. po, Senda, separate ang separado. template, separate po ang requirements me. Iyo, Basta yaon po iyo. naman ito mga template na attachment Opo. and mga resibo. Iyon. Ito po ang klarado. Basta po sa COMELEC, ibang requirements sa pag-submit nindo. Sa BIR, kamo man po, sabi nga ni Atty. Kung kamo Pilipino na tunay, mahiling tan obligasyon ta, may obligasyon kita na magbayad. Klaraduhon ng ta. buwis. Yes po. Attorney, Oo. kay puwan ba nga ngayon may clearance kami o may itaw sa mo ang BIR para makasabit kiso sa dae. Adai yan. Otron ko giray. Correct, Masa klarado ay correct. separar po ang sa Opo. mga requirements, separar ang template, separar ang mga format na gagibo na isa submitter nindo sa SOSE nindo after kang election. Iyon, opo. So, bako man requirement sa Indo, whether or not sila nag-register sa BIR. Day mo po ay. Iyon. Basta kay puwan ang requirement mo, mag-submitter ka kang SOSE mo. Iyon, sa Madaog ka man o manggana. Yes. Klarado ana. Yes. May Paki-explica. May separate Manggana ka template. man o madaog, kaipuhan, mag-submitter ka. Paano ay attorney di akong gastos? Oho. Di talaga eh. Mas-submitter magrana. Di man nga ni requirement na may kwarta ka. Iya po, opo. Bako, may Oo. kontrabigay pati kami. Yeah, yeah. So ang gusto sabihin kaan, ilag mo dyan, zero. Yes. No contribution, zero. Yes, yes. Pero kay puwang ka man, mag-submitter. Yes. Oh, yan po tandaan po rin do yan mga tugang very clear tawin paliwan. Uni, sabi kang texter ta, Henry, good afternoon po. Ayun na po ito, sabi mo madam, dahil ganyan akong ginasto, taday man niya akong kwarta sa Zero nga eleksyon, ni. masubmit ka man giraray. Correct. Ilalag mo, zero. ka. Oh, Yan. yeah. Yan po ang klarado ha. Dahil pwede tamili ka dahil kang ginasto, dahil ka na ma-file. Oh, sinimbag ko lang nga ni dahil Yes, po. yes. Zero, ilag mo Zero po. dapat. Gamos na Opo. mga ano duman, Opo. zero, Opo. ilag mo. Kung di po maka-file ato ang kandidato kang SOSE, sa Indo, on your part, ano po ang mangyari? Whether nanggana siya o dae? Sa local candidates po, Mhm. di ka po makaka-asumir kang pagiging elected official mo. And pag twice mo na pa ang ginibo, may fine po or may penalty po na Yeah, harugan. yeah. Ngunyan, paano kaya sa barangay? Yan po ang permi kong pigtatarap. Opo. Mahalat po kita kang kigaydan sa Manila, Mhm. pero nata po kita ano pa yan, as ano yan, Mhm. sarong leader, dapat Yeah. kung ano ang mga mandato kang pigpapatupad kang COMELEC, dapat tubudon mo. Yes, yes. Nata, yes. mahalat ka pa po ipinalize Iyo baga. kang COMELEC Iyo o baga. kung ano man pong policing ipaluwas kang COMELEC. So, Mm. I advise all candidates na naglaog ka mo sa iyan na maggabat na obligasyon naan. Opo. Dapat po katakod na digdi ang obligasyon nindo kang gabos na nila ugan nindongan. Yes. Sarap po ang yes. sa pag maray po ang pagkampanya nindo. Di po ka mag-premature campaigning. And magsumiter po ka mo kay SOSE. Yes, opo. Sabi kang texter ta, midbid ko po ini, sarong kandidato para kapitan, incumbent pati. Salamat re, very clear po ang paliwanag ni Atty. Bono sa muyangon yan. Ma-register po ako. Yan. Nasa sa Indo na po yan. Yes. Nasa sa Indo na po yan. Na dapat nagibuhon. Okay, Atty. Klarado na po sa kuya. Ano pa pang gusto tang idagdag sa mga nagdadaw? Siguro sa premature campaigning. Yes, go ahead po, Atty. Go ahead. Medyo makulog sa sakuyang puso Iyo. na nagtaram na kita ka ito. Iyo baga. Kan sakuyang boses sa barangay. Yes, yes. Nakod talagang saro kang leader. Mhm. Saro kang naghahagad ki boto kan sa imong mga kamahimanwa sa barangay. Dapat ikaw mo nang maging leader na mag-utob ka sa mga alituntunin, mga lay na pigpapaluwas kang COMELEC. Pag sinabing bawal, Yes. bawal. Yes, yes. Pero kung masarap pigtara magkaangkang magurang mo ano ngayon, tapos dahil mo pigsunod, natataka man sundon, hindi ka nga nagsusunod dyan. Yes, yes. Ano ang sa imong ano ang sa imong integridad? Kung di ka mismo di nagsusunod. So makulog po na i-announcer ko, ikumpirmado ko, na pigtao ko na po sa gabos sa media digdi sa Iyo po. Albay. Nata ko pigtagibo ito. Yes, yes. Para pag hindi tired, na po pag-arugon ini. Iyo po, iyo po. Na may sinumeter po gayon ng mga pictures duman ang kalaban niya. Iyo. Kalaban mo man sana po ang masirip sa imo. Correct, Sabi ko nga correct. ni duman sa gabos na candidates briefing, sa candidates peace cover na dinumang ko. Ano pong biktaram ko? Gusto po nindong maging matuninong ang barangay. Opo. Taka mo man sana magsuro sa ripan. Yeah. Mag-utob na ka munduwa na lado kung ano ang pigpapabawal kang COMELEC. Tinido pagibuhon. Tama, Nasampula tama. na po kita sa Mm. saro pong magabat
na consequences. Hindi sa albay lang nangyari. Ngunit iyon na naman po, may premature campaigning na naman kitang sinokos order na pinaluwas. Tara man ta na sa uwas. Yes, Tayo pagtaram opo. kong sisay. May sa messenger ini papot po kay attorney if ano update sa show cause order na ito na o sa kandidato sa BSK sa UAS. Ang Pwede po tulong tinawan po memorandum ako na tulong aldaw, pinuuan pong memorandum ang sakong election officer duman na iserbe ang show cause order sa kandidato within 3 days dapat simbagon niya. Iyan po ang di ko masasabi sa ano na ngayon ang latest. Yes. Kasi po diretso siya masumiter sa Comelec Manila. Duman direkta. Yes po. Paano niya po ipapadara ito? Email po. Email siya? Within 3 days and registered mail, so hard mail. copy. Iyon. Okay. Di pala maagi sa Di Indo. po. Maski duman sa munisipyo, Wara po. sa election officer duman, dahil Wara maagi. po. Direkta Diretso sa po Manila. sinda. Duman sa nagsubbin Kaya ang konsaya. susuduman po sa nagmamarites, mahalat po kita sa susunod na kabanata. Manila po ka ng mataram sa mo kung ano na po ang gibuhon. Kami man lang po itaga-implementar kang gabos na mga pigpapadara sa mukhang Comelec. Iyon. Okay. So may posibilidad na. Ito pong ipinadarang simbag, itong simbag man ang Comelec ito. For sure. Di ko po ara. Yung manang. Dahil i-verify niya po kung may ano ito. Tapos masimbag man po siguro ang Comelec kung ano ang magiging next stage. Yes. Okay. Next proseso. Yeah. Basta ang klarado mo niya, di po ka mo maggibonin mga bagay-bagay na gari ka mo nangangampanya. Tama ito ni. Sabi ko nga ni, kay Pon niya ito nilaga ng iboto mo si Henry Maceda para sa barangay kapitan, kang barangay kung saan man. Kung barangay A. Dahil po kay Puhan. Yes. Dahil po, minsan may picture ka na nagtataram kay mas dakula umpa na nagpapaywatig ang pangangampanya. Yes, opo. O di po may madali ang may apod po ato ni. Hello? Ay, nawara lugod sa nag-upload. Nawara sa Apod ka po giraray, sayang Apod ka po giraray. Baka mag-overtime kita kayo. Yes, welcome back to the province of Albay, to my idol PES Attorney Aurea Bunao. Sabi ni Attorney Alvin Villarmino. Ang idol ko pong practicing lawyer, makinig na talagang talagang nag-ano na kita Attorney Alvin. Iyo baga. Kasubang aga ka, digist ko sinda sa programa eh. Sige po Attorney, salamaton amigo. Okay, so nag-upload tabi. Baka pwede na pong mag-upload para maikwanta, para maihapot tabi kay attorney. Ito attorney, sabi niya, pag kaming mga residentes may nariparong gari pre-campaign ang pinagigibok kan kandidato, ano po ang pwedeng gibuhon? Igwa po kami pinaluwas ng garong hotline po na pwedeng laganan. I-post tamang giraray. Ipapost mi na po sa FB page. May requirements Opo. Hello? Yes. Ano pong hapot? Opo. Okay. Kung obligado ka mo magrehistro sa BIR, sinibag na ni attorney yan. Kung ang bastang hapot mo po, kung obligado ka mong magrehistro sa BIR. Iya po? Okay. Sige, salamat po. Salamat. Okay. Kapitan ito, attorney. Kung napig-order, bata, kapitan siya, kandidato. Okay. Ang hapot niya, saan ka napot ko sa imo kasabago? Ika na magsimbag. Tapos inapot mo lang sa ko. Dapat day ng sararo panduan na. Nabukas pa sa Daki Radio. Ano tabi? Ulit ang kalabi giraray? Otro. Ulit. Matang pag-ulit. Mapagalong bagade. Bako pong requirements sa Comelec, ang pagrehistro sa BIR para diretso kang maging kandidato. Pero bilang pong taxpayer, kung maugot ka pong citizen ng gobyerno siguro po dapat at least maaraman man kang BIR. Igwaman sindang monitoring na ini ang nagagastos mo. Opo. Kaya dapat igwaman sinda kanya na withholding. Yes. Isipon mo na lang po, kung nakakatabang ka sa mga taga-barangay mo bilang barangay official, makakatabang ka sa bilog na Pilipinas. Sa pagtao mo kang tama na tax, para po iuman po ipagpondo sa mga proyekto and pagsweldo sa mga government employees. Yes. Very clear, attorney. Hello? Yes, good afternoon po. Kandidato ka po, Madam Bako? Bako ka kandidato. Sigurado ka? Sige po. Ano pong hapot? Go ahead. Paano po coordination po ang tarpaulin mga paraphernalia coordination? Makaya po kanoan. Condonation. Sige po, attorney. Okay, yaman sana po? Yaman lang po. Sige po. Alright. Attorney.
Ano? Kung donations na kay mga tarpaulin, Iya. may nag-donate sa imo kay mga... Duman po sa format mi kan donation. Sa Iba man donation. pong amount duman. Ah, duman sa Kasi susi. may amount ani, halimbawa dinonate kang ano mo ta, mm, grabe ang pagsuporta sa iyong may amount mo an. Yes, yes. Ang resibong pigtataram, resibuan duman sa pinaimprintahan. Iyo, so OR din na. Oo. Di ba? Bakong resibo kaan kung legal kang negosyante, ang OR mo, halian sa BIR. Correct, kaya nga namomonitor ni Mundinda na ini supplier man ini, nagbabayad man kita mga Iyo. buwis. Maghagad po ka mong resibo, tangani Dapat na. lang po. May nagkatambayad, so supplier, nagbabayad man kita mang buwis sa gobyerno. Tamaon po. Yeah. Bilang pong sarong maray na taxpayer, Yes. dawa po sa income mo magbakal, sa income mo mag-avail ki services. Pag day po ka mo naghagad ki resibo, Opo. makahinayang po ang pigbabayad na tax na daini nagbabayad ki tax. Pag day ka mo naghagad ki resibo, tayo po Yeah, ang monitoring yeah. Yes, kang yes. BIR. Yes. Opo, attorney, Alas salamato 4 na na. maray. Alas 4:09 na nga niyo. Ala, nakulo ka pa kayang Hay na daw si in-entertain. Pio. Hay na si Pio. Yan ba si Pio? Gusto mag-extend kay Pio? Okay na po ikaw, attorney? Baka may hapon sa mo si Pio. Okay na ika? Klaro ka na? Darong dakol naman ang nasimbang. Kumahala ko sa Pio. Okay, sige po. Ano Salamato na maray. Parting words po sa mga listeners and viewers tabi ko niya na paghapon. sa mga gabos na kandidato kang albayano, maging panalbigan kitang maging maray na leader. Yes. Utubunta po ang mga pinagbabawal kang COMELEC. Kung ika mismo de ka makautob ka, paano ka pa bang paniwalaan bilang sarong kandidato? So sa mga ordinaryong botante Yes, arog sako. yes. Pagiling na po nindo kung ini pong mga kandidato worth it. Kung nagbabalga nata panindoan iboto. So sarong deterrent na po ang sa inyo na inido pagbotohan. So dapat po Yes. sa gabos ang kooperasyon po kang lambang sa usat ang kaipuhan kang comment para maging maray asin matuninong ang satuyang barangay and SK Yes, election. opo. Mabalis po. BP. Salamat, attorney. Sabi kan sa utang texter na kandidato sa pagkakagawad. Salamaton po. Clear na po yan sa Kuyang Maray. Mabuhay po kamong duwa. Yes, salamat Okay. po. God bless. Thank you. Mga tugang attorney Aurea Bunaw sa Tuya at Tabing Provincial Election Supervisor Salbay.